Hi guys, kain tayo guys. Ulam ko, pako, adobong pako. Tapos may isda ako dito guys. Mulmol. Bacon. Tapos may sabaw ako. Kain tayo. Kain. Uy, nanganak ka lang na. Nanganak kasi ko dito rin. Nanganak na ka nang dyan. Kain. Tama na lang sila panguwag na naging gayo eh. Nagkana kayo din tais iring. Dito unta mo malibang sa layo unta. Maayo unta. Iya man naman libang yun sa kusina noon. Isda ang yan pa ng bulag. Sige, pangilam mo sa iring. Nahulog ko sa kuan pa lantay kasi mahubog ko. Nahulog ko sa lantay. Nagkisip ko tang. Nahulog ko sa lantay. Ano sa ito na ko ang lantay. Ako iba isa. Wala mo sana. Katilo ka to. Paghilo kalibog ko siya. Malulit na kabal mo hidot. Mulai lamisa guys. Hayay. Jadi ada tayo sobrang mo diyan so may perfume so. Ano ang tao ko so may perfume so. Ito yung kasi may mga perfume. Saman. Kapitan. Nakinuan. Kasi may mga super. Nako, sabaw guys. Ay, huyog pa. Gusto guys, gusto.
Tinik. Ang size din yung chip-chip. Pako. Saw-saw. Mm. Nice. Hindi naman siguro nang maunang nag-medical yun lang kami ng pamula na ito. Lahat na siguro yun, no? Siguro eh. Hindi naman siya, wala man din magpapin-open. Nakita na ko sa unang mga lahat na pero lahat na siguro, nagpawala siguro. Sarap ang pako. Sarap ang pako, guys. Kaya alam kayo rin.